Hello. Sound check, sound check. Salamat, Ate Merlisa. Salamat, salamat. Good morning po, good morning. May mga nauna na, kaso like first. Wala, ubos na yung money, ate. Ubos na yung money. Ubos na yung money. Mega love shoutout. Mega love shoutout, Ate Merlisa, Ate Katamisan. Ate Emma at Gibibs, original mega love shoutout. Mega love shoutout, Katamisan ni tayo ang first. First kanina si Ate Emma, kaso nalito na naman ako. Nalito na naman ako sa aking laptop. Yan may damit ka na, kaibigan Gibibs. Tsaka landa di magiba. Thumbs love host. Antidada here. Ay, si Antidada pala to. Sige, mega love shoutout. Katamisan. Tayo of course, sabi natin Meralisa. Pakilablab ng premier ko kuya from Bit Emma. Linda Di Magiba, ilo po host from Linda Di Magiba. Good morning. Satanan from Ati Katamisan. Jinky RTV, bigi-bigi si Jinky RTV. Mega love shoutout and good morning sa inyo mga kaibigan. Malakas, may echo, wala na. Thank you sa moderator from London Di Magiba. Thumbs up dan from Jinky RTV. Nawala na, okay na nga. Nakaano kasi itong isa kong cellphone. Baba na ba? Baba. Ay, ba't gano'n? Baba po ng bahay, Ate Emma, kung may premiere. Yan, premiere yata yan, nakapin. May gusto yung asa nakapin, baka premiere din. Tingnan ko lang, Ate, Ay, hindi. Live naman. Like number 24, Ate Merlisa, oh. Like number 20, tapos na yan, house. Nag-edit pa ako ng premiere. Okay. Dinamsapan ko lang dito sa isang cellphone. Nasa harang pa. O, ba't naisip ko? Sige, pakibaba. Tapos na yan, no? Sige, pakibaba. Sa ano muna tayo? Sa nakapin? Rodel Relox. Mangyan TV. Tam sa kaibigan to Nying from Rodel Relox. Si Rodel Relox. Ninya siguro nito India. Sa nakapin muna tayo, patamsap sa nakapin. Patamsap muna sa nakapin, tapos mag-comment ng dan para mapalitan natin. Morning Loads from Jude Vlog. Dikit ako sa iyo from Jude Vlogs. Tamsak sa nakapin, dating dikit from ating GNPR TV. Mega love shoutout po sa inyo. Mega love shoutout sa inyo. And good morning. Wow, bagong pinyo ulit host from ating Genesis Ernais. O, naipisto tayo, nakupisto. Para hindi masyadong maingay pag sa labas.
hello. Good morning. What's up? What's up? What's up? What's out? What's out? From Ate Juliet Mukbang, Juliet Letori. So nakapin muna tayo kung ano, nakapin muna akong para dire-diretso ang ating support. So nakapin muna tayo, sukod sa nakapin. Sunod natin si Jin kay RTV. Sunod natin si Ate Emma. Pag-support naman sa nakapin. Paki-thumbs up. Pag nakadikit na, paki-thumbs up. Paki-thumbs up tapos mag-comment ng dan para mapalitan agad natin yung mga nakapin. Arang sa ika-11 bro from CGTV. Medyo may kalab siya to. Kaibigan CGTV, good morning. Dan Lods from Jude Vlogs. Yan, sa nakapin muna tayo, sa nakapin, may kisulit sa nakapin. Yun ang patakar natin. Kung sino nakapin, yun ang sukurin para palit-palit ng palit-palit ng matatamsakan. Para dire-diretso. May club shoutout sa 11 viewers. May club shoutout kaibigan Sir Lee. Hello katamisan, sabi natin Juliet Modilatore. Arang main co-host. Rumati may release sa channel, Bit Emma, nag-drop ng bahay, ganyan ano. Salamat sa mag-pin. No problem. Hello. Hello, Miralisa from Ate Juliet Mukbang. Like number 11 Manoy at nasa araw pa from Manay Dong Vlogs. Ang lapit kaya sa camera. Lapit kaya sa camera. Yun, so nakapin naman tayo sa nakapin kay Ate Jin KRTV. Sunod si Ate Bet Emma. Katamisan, bibibigi at supporters vlog kay Ate Miralisa. Ate Juliet Dilatore, nag-drop ng bahay. Magbakas lang mga kaibigan para masaglayan ayon sa bakas. Salamat. Sabi natin katamisan. Dikita tayo mga loads, tapusin nyo ang video. Tapusin natin ang video. Manood tayo ng video para walang para lahat tayo makatulong. Thumbs up po kuya, kumusta na? Nakikunik muna ako from Saldiboy TV. Okay lang yan pag pag walang load o walang connection, okay lang kahit di makapasyal, okay lang. Katamisan vlog, nagbigi-bigi. Dan Bets, premier mo. Pang number 76 daw si Ate Miralisa. O DW Katamisan, sabi natin Miralisa channel. Yan, nasa nakapin naman tayo kay Jin KRTV. Sunod si Ate Emma, premier. Paki-support naman Ate Emma. Kung sino ipipin, yun ang support natin para para mabilisan tayo, para pare-paras tayo magkakaibigan dito, makatulong tayo pare-pareho. OFW mo din pangarap, tambay lang po. Busy sa kusina. Tamsak sa nakapin, sabi ni kaibigan Ron Jack Rodela, sa tirawin na tira niya, bigi-bigi. Brazil Beast. Si Brazil Beast pa nga pala, oh. Nandito pa si Brazil Beast. May love shout out, my friend, Brazil Beast. Si Brazil Beast pa nga pala. Kumuha ako ng kape from Bit Emma. Sige, okay lang. Thumbs up po sa nakapin. Thumbs up na lang po, dahil lang ako from RJ's Test. Nasaran po from Lead Channel. Sis Katamisan, doon na pala ako sa iyo sa second account ko, papuntahin ko sa Katamisan. Good morning to you from
Hangman Thai Vlog. Mega love shoutout my friend, Hangman Thai Vlog. Mega love shoutout kaibigan CGTV. OTW Katabisan, sabi ng Reporters Vlog. Basta ating may release sa channel. Jude Vlog, nag-Jin ka TV Dan. Iksila ng video. Bro. Yung mga, buti naman may iksila video. Ayaw nyo na may iksila video eh. Di ano lang yung panunuorin nyo. Saglit lang. At least di kita tamadin. Juliet Tildato rin, ang bigi-bigi. Nag-love shoutout kaibigan, Madeline Taberdo. May moderator ka na. Love 22. From Madeline Taberdo. At Juliet Tildato rin, bigi-bigi. Tagasunod ni Christ. Good morning, wala ito niyo maksam. I am from Tagasunod ni Christ. Hashtag Christ Follower TV. The channel, nagbigi-bigi. Hangman Thai, hi everyone. Nice to meet you all from Hangman Thai Vlog. Mega love shout out and good morning. The channel nag-drop ng bahay Tamsakdan, Ginger TV, sabi ni Adrian at Rania. Lapag lang ako ng bahay ko, Lods, from Jude Vlog. Sige, lapag lang, lapag. Arnel Anali Victorino, nagbigi-bigi. Igan, Tamsak, from Showbeam. Dikit na sa nakapin, full pack from Saliboy TV. Tamsak po sa nakapin from Roger Cridelas. Jude Vlogs nag-drop ng bahay. Saliboy TV nag-drop ng bahay. Tamsak Manoy. At nasa harang pa from Manoy Arnel Anali Victorino. Full pack dan with Bakas. At Kalimbang from Ate Betema. Excuse me. Yan, premiere naman tayo ni Ate Betema. Dikitan nyo na lang bahay ko, Lods. Need ko rin kasi, maliit pa ang... Di kaibigan, Jude Vlogs, huwag ka na maghintay na huwag ka na maghintay ng dikitan. Kung anong nakalagay dyan, kung anong nakapin, sugurin mo na lang, magsuguran lang tayo. Sa lahat, mga Lods, nag-ayudahan, nagpakas ako dun, pasukli na rin. From Jude Vlogs. Sa lahat, mga Lods, ng ayudahan. Tamsakos from Idol Ami Jimenez. Thanks Lodos from Jude Vlogs. Huwag na tayo maghintay na dikitan kasi yung iba yung iba ano naman, yung iba hindi rin naghihintay na ibig sabihin hindi naghihintay na unang dumikit. Kaya dapat magsuguro na tayo kung may nagbaba ng bahay, sigurin na para dikitan mo na lang. Tapos mag-comment ka. Saka magbakas ka na maayos para balikan ka. May galap siya total viewers, sabi ni Idol Ami Jimenez. Good morning bro, from Gagabrak TV. Gagabrak, may galap siya tot from Ami Jimenez. May galap siya tot sis Ami, kaya from Ruin Tiranya. Arnel Anali Victorino, nag-drop ng bahay. May galap siya tot, Gagabrak, from Ate Ruin Tiranya. May galap siya ito, Bro Doom Vlogs, from Ate Ruin at Rania Vlog. Pag dikitan mo, dikitan. Yun, pinin ko na yung kay Ate Emma, ba't hindi ko pwede panapin? Babangulin ng bahay, Ate Emma. Thank you, Meralisa. I am from Ate Beth Emma. Tamsakos from Alex TV. Dan sa nakapin from Ate Genesis Nice. Beth Emma, nag-drop ng bayan. Nakapin ka na, Ate Emma. Like number 80, Ate Emma. Like number 80. Sit reminder.
Salamat. Tamsakos from Gino M. Number 1. Yes po, nasa harampatong isa kong gandang morning sa lahat from Manay Arnel Anali Victorino. Harampahos from Gino M. Number 2. Alex TV nag-drop ng bye. Saglit lang siguro ako mag-live, pang-update lang. Nantok pa ako. Magdikitan po, magdikitan. Sa nakapin po, sa nakapin. Pa-thumbs up. Sunod natin si ano, wala na tuloy. Thank you, Genesis Rice from Betema. Alex TV, nag-drop ng bahay. Harampaos. Yun, okay na. Kita na. Okay na. Kita Manay Tunying from Manay Anli Victorino. Nag-love shoutout ng vlogs from Tagasunod ni Christ. Manay Christ follower. Yan, ganyan Manoy. Pag may live ka, baka may live ka pa, yan lang ang yan lang itambay mo sa ano, tambay mo sa mga nagla-live. Meron naman ninyo, itong Tagasunod ni Christ. Thank you, Tagasunod ni Christ from Beth Emma with love. Like 27 Harang from Marin B, Ate Marin B. Mega love shoutout sa lahat and thank you very much. Pa-shoutout from Quezon, Bukidnon. Mega love shoutout, Amaya Gubar. Thank you sa support muli kay Tunying. Kay Tunying Magsam, ano to yan eh? Supporters to ni, ano? Supporter ni kaibigan Master Chito. Si Amaya Gubar. Mega love shoutout sa inyo yan, kaibigan Amaya Gubar. Mega love shoutout sa inyo dyan sa Quezon, Bukidnon. Walang ano man, Betema, from Tagasunod ni Christ. Showbim, Bigibigin, Mati Marimbi. Harang, Pulwat, Sis Katambisan from Supporters Vlog. Rodgin Happiness, Bigi-Bigi. Dan Lods, Dong Vlogs. Kamsak sa nakapin, daling dikit from Arnel Anli Victorino. Danan ng Mengko kay Ma'am Beth sa premiere niya. Sino pa nga ba yung kasunod? Youth Vlogs. Yun, kay Jude Vlogs naman tayo, kay Jude Vlogs. Sunod si Alex TV. Dahil sa nakapin from Alex TV. Alex TV nag-drop ng bahay, pabalik naman daw, Ate Emma. Yung mga hindi naiinip magbalik, yan na balikan, maghintay po kayo ng kahit isang araw. Yung mga gusto naman balikan agad, pakimension para balikan kayo agad nung dinigitan nyo. Harang Manay from Anali Victorino. Sinugod na yung 4 na cellphone ni Manay doon. Madeline Taberto, Bigi-Bigi. Thank you, Anali Victorino from Beth Emma. Thumbs up, boss. Mega love shoutout from Shirley. Mega love shoutout sa inyo lahat. Sa nakapin naman tayo kay Jude Vlogs. May kisuyo kay Jude Vlogs. Sa nakapin tayo, sa nakapin. Thumbs up out. Host, mega love shoutout. Coming from Shirley. Hello, my friend. Mega love shoutout and good morning, my friend Kimado. Thank you for coming, my friend Kimado. Saan ka nagbabakas? Saan ka nagbakas supporters vlog?
Hindi ko po nakikita from Ate Bitema, sabi kay Ate Meralisa. Saan ka daw nagbakas Ate Meralisa? Dan sa nakapin from Ate Mrs. Ernais. We are you all from Kim Mado. Thank you, Lods. Host from Jude Vlogs. Thumbs up Dan, pa-jacket po host. From Jan Viewers Vlog. May jacket ka naman kaibigan Jan Viewers. May premiere po ako host. Sige ba ng premiere at Genesis? Para pagkatapos ni Jude Vlogs, palit natin. Pagkatapos ni Alex TV. May galap shoutout sa 18 viewers. Jingo, Biggie Biggie, Jingo M, number 1, Biggie Biggie. Salamat sa Biggie Biggie mo nyo, kaibigan. Alex TV, OTW sa bahay mo, from Shirley. Like to dito, may galap shoutout sa lahat. Manay Tunying, Mrs. Lantin dito, from Lantin Vlogs. Bell all na guys, legit po ako magsukli. Bakas lang po sa video. Video ko from John Viewers Vlog. Hello my friend, Kim Mado from Miralisa's channel. Success always for you all from Kim Mado. Tito Vlogs, Biggie Tito Vlogs. Salamat Tito Vlogs. 8:30 pa yun, mamayang gabi. Dikit mo na ako. 8:30 pa yun, mamayang gabi pa. Dikit mo na ako from ating Guinness Nice. Jan Viewers Vlog, Biggie. Unahan mo na sila kaibigan Jan Viewers. Kasi sa panahon ngayon kaibigan, wala nang nakadikit na sa ito. Sa panahon ngayon, mahirap nang ikaw yung unang didikitan. Mga kaibigan, sa panahon ngayon, dami ko nang napunta na LS. Pag nag-aano ako ng premiere, magtatamsak lang yung mga dating dikit ko. Salamat po sa mga dumikit, babakas mga lods. Ang dumidikit lang sa akin yung dati ko mga subscriber, yung dati ko mga kaibigan. Pero yung iba, na hindi ko pa naman subscriber, yung iba nagdidikit na, nag-uuna na sila. Pero yung iba, hindi ka talaga didikitan. Kaya ang ginagawa ko, inuunahan ko na rin sila, inuunahan ko na lang, kahit malaki pa yung bahay ko, unahan ko na lang sila. Sa panahon ngayon, hindi ka na makakuha ng didikitan kaagad. Kasi sa panahon ngayon, daming lagas. Salamat sa dumikit, babakas. Landin Vlogs, kayo from Kim Mado. Alex TV, Dan dikit na from Shirley. Jude Vlogs, dating dikit sa'yo from Landin Vlogs. Thumbs up Dan, my friend, from Kim Mado. May galap shoutout, my friend, Kim Mado. Jude Arnel. Jude, Dan sa'yo, bro. From Arnel, Annalie Victorino. Can you feel it? Can you feel it? Someone says. Ganda ng tugtog eh. Can you feel it? Landin Vlog, siya nag-drop ng bahay. Shirley nag-drop ng bahay. Paunahan na lang, paunahan. Betema, yun, nag-drop ng bahay si Ate Betema and Arnel Annalie Victorino. Sa Libre TV, nag-bigi-bigi and Showbill. Mega love shoutout and good morning. Mega love shoutout, Shirley from Tita Vlogs. Haram from Ate Betema, mega love shoutout sa inyo lahat. Salamat po sa 16 viewers and 35 thumbs up. May thumbs up naman ako. Nasarang pamanay from Arnel Annalie Victorino, #boomvlogs. Maganda nga itong may V8 kahit hindi ko nalakasan. Malakas ba? Malakas mo ba yung ating sounds? Tita Vlog, mega love shoutout kayo from Shirley. Malakas ba yung ating sounds? Maganda nga pala to para hindi na ako sumisigaw. Kasi pag mag-bang up cellphone, parang sumisigaw na ako sumasakit yung lalamunan ko. Pero ito okay naman. Sa akin, share. Sa akin, share na B8 ko. Di okay pa yan, Ate Miralisa, okay pa yun. Jan Viewers Vlog, downloads, may ng video from Jude Vlogs. Parang boses ng Jude Host from Shirley. Loud and clear host from Amazing LB TV. Down to Jude Vlogs for 3 minutes from Ate Gizer. Nice.
Shirley, gandang-ganda po ako sa mga kanta mo, sir, from Tita Vlogs. Honda Civic 17, nag-drop ng bahay. Tapos na kayo sa nakapin. Sa premiere naman tayo ni ate... Ay, ni Alex muna, Alex TV. O mga kaibigan, Alex TV. Yan, kay Alex TV muna tayo, Alex TV. Alex TV muna, inuulit-ulit ko po yung mga kanta mo from Shirley, sabi ni Tita Vlogs. Leonora Ami, nagbigi-bigi. Kimado, OTW sa'yo. My friend Kimado, Shirley is on the way to your house. Honda Civic 17, Kimado, done to you po. Sabi ni Honda Civic 17. Sa Libay TV, nag-drop ng bahay. Iwala po kayo ng bakas para si sure mabalikan ko po kayo kasi busy lang po ako ng kaunti. Salamat. Mega love shoutout host from Ruiz Vlog. Harang host from Leonora Ami. Tita Vlog, salamat po. From Shirley. Tita Vlog, mega love shoutout. Coming from Lantin Vlogs. So, Ami Film. Chambil ito. From Leonora Ami. Chambil ito. Ay, sige. Honda Civic 17, nag-drop ng bahay. Ami Film Channel. Ay, si Ami Film Channel pala. Ano naman eh, may Ami naman eh. Leonora Ami. Bro, gandang umaga. Hanip ang set up. With light and clap. Yun. Thank you very much, bro. Junit TV. Hello, Idol. Lantin. Nag-love shoutout from Tita Vlogs. Pandalawa ko, Judes. 223 ako. Manoy, from Arnil Anali Victorino. Thumbs up, bro. From Kajuni TV. Leonora Ami, Bigi. Kajuni, nag-love shoutout po from Tita Vlogs. Madeline Averdo, Bigi, and Leonora Ami. Nag-love shoutout po dun vlogs from Kajuni TV. Arnil Anali Victorino, nag-drop na bahay. Hashtag Manidong Vlogs. Hashtag Kajuni TV. Nag-love shoutout po from Lantin Vlogs. Mega love shoutout po, Ma'am Tito Vlogs from Kajuni TV. Leonora Ami, Bigi, and Juliet Ilatori. Bigi, with loving care, emoticon. Shoutout. What's up? Merry Christmas and Happy New Year. Thank you very much. Thank you. Yan ang araw, kaibigan Tanying from JJB Tube. Yun, congratulations nga pala sa aking kaibigan na si JJ Tube. Graduate na rin siya, nakakuha na rin niya yung kanyang trophy. Jude Vlog, Black Angel 25, Dan, galing mo naman. Tulog luha ko, tagos puso. Congrats ulit kaibigan JJB Tube. Salamat at graduate na rin. Lantin Vlogs, nag-drop na ba? Itang sakarang kaibigan Tanying from Maria Duca. Salamat Igan. Ruiz Vlog, nag-drop ng bahay. Kimado, Dan, connect to you. From Shirley, Betema, yun. Nakatawa. Ang to sa aking Merry Christmas. Dikit ko po ito, at this is your nice. Lantin Vlog, sino katawa? Ruiz Vlog, tuso. Leonora Ami, yun. Nagbigi-bigi si Leonora Ami. Juliet Bubang Dilatory. Mushet, Max, Mushet. Thank you. Merry Christmas, New Year. Thank you. Ipaglaban. Bro, pera mo ako niyan. Galing ng boses from Kajuni TV. Oh my. Ipaglaban ang pagmamahal. Ipaglaban. Mushet, Max. Mega shoutout kay JJB Tube from Maria Duca. Ayos Manoy, nabago na boses mo bro. Oo nga, musit na eh. Musit, sabi natin Juliet. I like it from Ate Juliet. Thumbs up na po ako gusto niyo from Erbilong Malinis. Dan Alex TV, sabi ni Jude Vlog. Mega love shoutout mo Ma'am Maria Duca from Kajuni TV. Lenlex Vlog, thumbs up dikit, Kalimbang All. Betema, tawang-tawa. I like it. Mega love shoutout Sis Maria from Supporters Vlog. Shobim, Bigi. Robin Atiranya Vlog, nag-drop ng
ng bahay po. Premier po. Ba, Ate Genesis ng Premier? Ayos. Oo nga, ayos ka eh. Mega love shoutout kay Jenny from Supporters Vlog. Ayan, Ismail na. Thank you. Thank you. Thank you very much. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Cute ng boses Ludos. Hahaha from Jude's Vlog. Oo nga eh. Buti nga may ano tayo dito eh. Meron tayong pangmalakasan na ano. Ewan ko, sino kaya nakaisip nito? Mega love shoutout, Ma'am Rowena. From Supporters Vlog. Dikit to back Angel 21 for 3 minutes. Show beam. Shoutout ka ni JJ Bichug. Mega love shoutout, Sis Mira Lisa. Thumbs up dan sa nakapin. Full pack natin dikit po. Mega love shoutout, Sis Bim. More from Supporters Vlog. Shirley nag-drop na bahay. Busta po kayo. Superter from Kajanit. Mega love shoutout. Supporters Vlog from Ate Rowena Teranga. Shobi, mega love shoutout. What's up, what's up, what's up? What's up, what's up, what's up? Shoutout, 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 shoutout. Mega love shoutout. What's up, what's up, what's up, what's up, what's up? From Ate Juliet Mukbang. Ipaglaban ang pagmamahal. Ipaglaban. Tumigil ka dyan. Tumigil ka dyan, Idol JC Mendes, ha? Bagay doon, nagmumukha akong duwende. Palitan ko na nga. May grab shoutout po, Ma'am Rowena Teranya. Sabi ni Kadyo ni TV. Good morning, host from Miss Menjola TV. Juliet Elvletori nag-drop ng bahay. Sis Maria from Showbeam. May grab shoutout, sabi ni Showbeam. Betay mo nag-drop ng bahay, ha. Bagay sa iyo, boses, ha, from Amimines. Alex, pangalawa sa'yo, bro, from Arnel Anali Victorino. Ang kulit, ha. Saldi TV, bigi-bigi. Nakukulitan na kayo ngayon. Yan, para maganda naman yung ating yung galing mo talaga, bro. From Kajanit TV. May grab shoutout, si Sammy. Natuto ako kay Ate Juliet Mukbang. Ate Juliet. Salamat, Ate Juliet. Salamat sa mga tip mo, ha. Supporters Vlog, may galab shoutout si Ami. Junior Ami, bigi-bigi. Mahal, musta na, from Ruiz Vlog. Sino daw yung mahal ito ni Ruiz Vlog? Grabe boses mo, kuya, from Beth Emma. Showbeam. May galab shoutout sis from Maria Duca. Wala naman, pagmamahal from Tita Vlogs. Sino naman tong walang pagmamahal na to? So, may naghanap ng pagmamahal, mayroon din mahal. Ano ba yan? Ami Jimenez, may galab shoutout from Shirley. Ba ng bahay Ate Jean si Sir Reyes? Yung kanyang, yung Ate Regine. Yung tawag dito, yung premier. Okay na yung kuya kasi nakakatuwa boses mo po from Saldiway. Oo nga maganda ate. Thank you! Thank you! Happy birthday to you! Christmas, New Year! Ipaglaban ang pagmamahal! Ipaglaban! I love you, Ate Juliet! Ganda na pang LS mo po from Richelda's Vlog. Kumanta ka kaya ganyan boses mo from... Pwede rin siguro. Maingay daw ako, hindi daw pwede, maingay. Dalawa sa nakapindan. Maingay daw ako, maingay. Bawal daw magingay. Kaboses mo si Mahal. Kaboses ko daw si Mahal. Dalawa sa nakapin. Sabi ni... OTW lang tin. Tuntua si Kadyo ni TV sa boses ko. Ang boses mo parang... Kamuntik ko na makalimutan yung tubig sa bathtub ko. Buti na lang di kumulo. Dahil sa ipaglaban. Burot si Kuya Tanying kami. Joke lang yun, joke lang. Dumalaw ako sa bahay mo, sir. May grab sa Atlantin. Nakatulugan ko po kayo kagabi. From Miss Menjola TV. Cute ng boses from Maria Duca. May grab sa Sis Merlisa from
Tita Vlogs. Juliet Pilato rin nag-drop ng bahay at Anali Victorino. Yun, Sir Nice. Noted po. Iwan ko na lang po bukas from Shirley. O, ba nang bahay Ate Genesis and Nice? Yung premier mo Ate Genesis. Para sa rin natin siya at Tiro inatiran niya. Maingay daw ako, maingay. Grabe yung boses mo, kuya. Kaya Ate Genesis tayo, kaya Ate Genesis. Kanina pa to. Bro, bibili din ako niyan. Mine mo na to, bro. Mine mo na. Mine. Gusto mo mine, bro? Nakasit na to. Isasaksak mo na lang. Hindi ka na mahihirapan. Madeline Taberdo, bigi-bigi. O, si isang bagsak nga ng puwe-puwe. Puwe! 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 O, wala, hindi ano yun, ha? Hindi yan yung bait, ha? Ako yun. Puwe! Puwe! Bago na yan, bago. Puwe! Puwe! Tuwa si Shirley. Shirley BTV, bigi-bigi. Dinarami ng bigi-bigi. Sarado ko nga ito para ano? Para ako lang nakakarinig. Hindi narinig sa labas. Yan. Sarado natin. Para tayo lang dito sa loob. Kahit magingay tayo. Gagawa na ako ng studio. Danlantin. Nasaan na yun? Leonora Ami, bigi-bigi. Hi, Tito Vlogs. May grab shoutout po from Rachelda's Vlog. Arnel Anali Victorino, bigi-bigi. Danlantin, may grab shoutout. Sige, bro. Parang bait lang, ah. Huwi! Huwi! Sana all, di na nahirapan. Sana all, di na nahirapan. Ipaglaban ang pagmamahal ni Ate Juliet Mukbang. Thumbs up Dan from Ate Ruina Terrania Vlog. Ito po, maliit na bahay ko, Lods, from Working Happiness. Working Happiness, nag-drop ng bahay. Dan Leaks. Dan na sa'yo, bro. Ano ba maliit na din, Leaks? Wow, kaayo background. Max, sana all. Ano to? Yung application to na ano, Ate Juliet Mukbang. Yung application na ano, yung may makikita kang magandang ano, mga yung sa likod mo maganda. Application lang yan, application. Nasa harang pa pumanoy. Ikaw pala Miralisa, si Supporters Vlog. Oh, siya yan. May galap shoutout, thumbs ako, alagad ni Marlene Cadigo ito, harang pa. Salamat, Linlin, salamat. Kalimutan ko basahin. Kanta nga Kuya Tanying from Childa's Vlog. Ewan, nagagalit na nga si Mrs. Bro, paakyat! Ay, hindi ako naka-stream yard, bro. Hindi ako nag-stream yard. Sa susunod na lang, mag-stream yard ako para yung gusto mo makyat. Akyat. Ganyan din bibiling ko, kuya, pag namuni na ako. Itambay ko lang to, CP ko host from tagasunod ni Manay Christ follower. Thumbs up from Noipit TV. Sinakapin muna tayo, sinakapin. Out mo na ako, may kalab shoutout sa lahat. Mwah. Dito dito. Sige out na ako from Pagine TV. Sige, okay. Salamat. Linora Ami, nagbigi-bigi. Salamat sa pagpunta niyo mga kaibigan. Salamat. Juliet Dilatori, bigi-bigi. Can you feel it? Can you feel it? Sunrise. Puwi! Naipi TV, nag-drop ng bahay. Ako dito lang, 357 from Arnel. Digitan po na maayos para di malagas mga lods, para di sayang pagod. Thank you. From Ate Genesis Sir Nice. Yan na Rami, bigi-bigi, ang Shan Liboy TV, nag-drop ng bahay. Tapos na ba kayo sa nakapin?
Ate Juliet, mukbang naman. Para maipin natin lahat. Punta lang ako sa mother ko. Ingat sa lahat. Mwah. Okay. Can you feel it? Can you feel it? Patay igo, ako ilong. Dating dikit na po tayo, sabi ni Shirley. Patay igo, ako ilong. Wala na hupo. Haha, ano yun? Ano na naman yun, Ate Juliet? Thank you. Hi, Ate Juliet. Napanood ko po saging challenge mo. Ang galing mo po. From Richelda's Vlog. Wow, sandbox. Wow, sandbox na si Sir House. Ang ganda pa ng studio. Background lang to, background. Background lang yan, nasa likod ko. Nasa likod ko, background lang yan. May application na ano, may application na ano. Makakita ka ng background na magaganda. May mga magagandang wall. Dalawa kami dito ha, from Arnil Anali Victorino. Salamat sa lahat. Oh, okay, alam, apat na nga yung pinasok mo eh. Nakita ko kanina. Dung Vlogs hindi pa. Hindi ko nakita yung Dung Vlogs. Rami, Biggie, Richelda, salamat. Love you from Juliet Dilatori. Balik na lang ako mamaya, host. Pag abot pa, ingat. Tayo lahat, mwah. May PTV. OTW sa bahay mo from Shirley. Love you to Ate Juliet from Richelda's Vlog. Tama ako. Full node pa ako. Dating dikit. Legit pa. From Arnil Anali Victory. What's up? Thank you sa nakapin, Max. Ay, thank you sa nakapin, Max. From Juliet Dilatori. Mas patamsak premier ko. From Len. Sige. Baba lang, baba. Nagalaw sa to, Sis Juliet. From Tita Vlogs. Nakasunod ni my fresh follower. Biggie. Richila Vlog. Galing niya Ligi Challenge mo ah. Survive mo. From Lantin Vlogs. Kapi-kapi po tayo mga lords from Road Gain Happiness. Hello, mega love shoutout host from No More Snow Channel. Shirley, nag-drop ng bahay. Wow! Sana nice home. Aha. Ano lang yan? Background application. Yung nasa likod ko. Dingding na to, dingding. Ano, dingding na yan. Background application lang yan. Kumusta mga kababayan? From No More Snow Channel. Mega love shoutout, Mami Snow from Bit Emma. May PTV, nag-drop ng bahay. Hello, Tita, miss you from Juliet Dilatori. Landing Vlogs. Thank you so much, bro. From Richelda's Vlog. Pang 47 na thumbs up from Alfredo Lacerna Vlog. Yung mga dikit na po, dinadalaw ko Jesus for 3 minutes po from Earth in Happiness. Salamat naman yan. Gaya niyo si Ate Sir Nice. Kahit nakadikit na pinapasyalan pa rin yan. Mami Snow, may premiere ako mamaya. 9 p.m. Time sa Pinas from Bit Emma. Premiere nga pala natin mamaya. 9 ng gabi. Shirley, sukli na po ako. Salamat from Naipi TV. Leonora Ami, nagbigi-bigi. And karate ka ng isan. Len, ito ba yung premiere mo, Len? Sige, mamaya. Painitin din natin ang konti sa ating Juliet Dilatori. Mag-mention po yung hindi pa napipina. Naipi TV, dandikit all from Shirley. Saldiboy TV, Biggie. Lili muna ako, kaibigan. Ano yung Lili? Sige, siya rin minsan. Okay lang. Bakaligo. Saldiboy TV, Biggie. Good morning, host from Bang BMRS Channel. Nagalap siya ito kaibigan Bang BMRS Channel. Saldi Boy, Bit Emma, nag-drop ng bahay. Sumilil pala. 8, ano yun? Ati Kalamisan. Dan Tupay TV, 4 minutes po from Ate Ginisher, nice. Gaya niyo sa Ate Ginisher, nice oh. Mini-mention niya kung ilang minuto yung pinapanood niya. How are you, host? From Bang BMRS Channel? Okay, I'm fine. I'm okay, my friend. Bang BMRS Channel. Juliet Dilatori yun, nagbigi-bigi.
Lenlen, nag-drop ng bahay si Lenlen. How are you? How are you? From Bang BMRC channel. I-relax lang tayo. Walang problema. Genesis ODW. Sabi ni... Yan. Naipi TV. Bang BMRC channel. Nag-drop ng bahay. Routine happiness. Bigi. Sakit sa puso. 15 lagas. Lovely lagas. 10 ba yung lagas? Ako nga, hindi na umahali sa 2-3. Pinabayaan ko na lang, Ate Lilit. Kakasa ako sa saging challenge mo po. Pwede ba gumaya? From Richelda's Vlog. Gino M number 1, Bigi, and kaibigan Shirley. Nag-love shoutout sa 14 viewers. Namsaktan, dilit mo bang? Baba, ikaw naman natin bababa ng anong Ate Erwin na tira niya. Yung premiere. Tambay ko muna to sa'yo, kuya. Gagawa lang kami panghuli ng isda kasi maglaot kami bukas po. Salamat. From Saldi Bay TV. Sige, tambay lang ko lang problema. Salamat. Dan Pais sa Apo Service na sa harang lang po host from Alfredo Lacerda. Sakit nga po. Pagpur lagas from Children's Vlog. Okay, host. Maraming salamat, host. From Bang DMRS channel. Sabi na tira niya vlog, nag-drop ng bahay. Richilda, ha? Okay lang yung gamit. Lobat CB ko. Isa pa lobat na rin tong isa. Naputulang ng ilaw. Sad from Len. Ay, ganun ba? Mawa ka naman. Ano na yan pag naputulan ng ilaw eh? Lalo pag di kasi ay. Hi po, good afternoon from Bell's Adventure Channel. Nag-love shoutout kaibigan Bell's Adventure. Salamat sa pagpunta kaibigan Bell's Adventure. Saldiboy TV, nagbibigi. Walang po ng bakas. Salamat po from Saldiboy. Kimado, nag-drop the link. Nag-drop ng bahay si Kimado, ang kaibigan na from Indonesia. Richelle Vlog, salamat po Ate Lilit. Sa Sunday po, gawin po from Richelle's Vlog. Harang Sagad from Bell's Adventure Channel. Sagad daw yung harang. Ilongga TV, may grab siya to. Kaibigan Ilongga TV. Yan, may moderator ka na, kaibigan. Come on my friends, thumbs up done. From Kimado. Ilongga TV, may grab siya to sa lahat. Ilongga TV, Bigi, Ilongga TV. Kayan from Kimado. Sana all daming nanonood. From Bell's Adventure Channel. Thank you naman at marami na nanonood, sabi ni Bell's Adventure. Sanayin lang yung Bell's Adventure, mag-alas ka na yung mag-alas. Jolly Dilatory, Bigi. Navy TV, nag-drop na ba? Host. Nakakailo, madilim. Kapaligiran. Kaya nga sana all, may dollar na po from Richelda's Vlog. $1 million din dollar ko eh. Yan to, Ate Dilit mo for 3 minutes po from At Genesis. Ilongga TV ng Bigi. Thank you, host from Ilongga TV. Juliet Tilatory, Bigi. Bell's Adventure Channel, nag-drop na ba? Noipi, tamsakdan po. Nasaan na siya, At perimeter niya ba ng premier? Sino ba kami premier? Si Lenlen ba na, Ilongga TV, nagbaba ng TV, bigyan na shoutout. Guys, from Ilongga. At ginabinis, nag-drop ng bahay. Ilongga TV, nag-drop ng bahay. Nasaan na yung mga premier? Lenlen. Yan, nasa premier naman tayo nung nakapin. Kay Lenlen. Ito ba yung premier at terminator niya? Sige, patapos na lang Lenlen, pagkatapos ni Lenlen. Bells done from Naipi TV. Ako, host, may premier. Sige, ipipin natin para isa-isa lang. Sunod siya, terminator niya. Premier din eh. Premier din yun, pag isugod naman. Para pare-paras tayo, balikan. Pag premier to premier, magsukuran na lang. Diba, premier ko, tapos premier ko, yan, magsukuran na lang, ganun. Para pag nakita kong premier, isugurin ko rin siya. Sugurin lang, tapos mag-mention. Yan na may premier, si Ate Rina Tiranya, at si Sir Nae, si Lenlen, si
Rebels Adventure, yan o, may mga premier kayo, magsiguro na lang kayo pag nagkababa ng link. Salamat, okay lang yan, okay lang, salamat ulit. IPTV, Ilongga TV, OTW. ICC Link from Ilongga TV, Kimado ng drop ng bahay, Lenlen, dyan po sa premier mo, yan, thank you, sabi ni Rebels Adventure. Noted Sir Noipi from Ilongga TV. Come on my friend, thumbs up down, like premiere. From Kimado, like na tayo yung premiere. Ni Kimado. Thumbs up down host, magandang tanghali from Alayron Pinoy TV. Showbin Bigi, host, thumbs up ako sa premiere nila. Denood pa ako sa beach nila from Ate Ruth Gin Happiness. Hashtag Ate Genesis are nice. Alayron Pinoy TV, nag-love shoutout, sabi nila Hero. Okay na ako sa nakapin, nakatamsak na ako kagabi pa from Arnel Annalie Victorino, Hashtag Dong Vlogs. Dinarami Bigi, NIPTV, Ilongga, 790 Sukli. From Noipi, Showbeam nag-drop ng bahay, Kimado, dana po sa bahay mo from Bell's Adventure Channel. Ilongga TV nag-drop ng bahay, Juliet Dilatoy nag-Bigi, and nag-drop ng bahay sa Ate Juliet. May moderator ka na, kaibigan Brex Padilla. Nag-drop siya to, kaibigan Brex Padilla. Yan, nag-drop din ang bahay si Manidong. Ano Manidong Premier? Julie 12 Tang Sakdan from Bell's Adventure Channel. Thank you so much sa wife mo, Kuya Tunying, sa pagtambay sa akin kagabi. Oh, supportive yun, supportive pag wala ako. Bell Adventure! Yan ang panikimado. CGTV, nag-drop ng bahay, Sandy Boy TV. Dan. So, meron akong ipapakilala, Beatbox Boy. Lelen thumbs up down sa premier mo from Shirley. Baba na ba yung Shirley? Tapos na kayo sa nakapin? Ito na yung premier mo at Rowena Caranyo, naipin ko na. Sure. From Ruiz Vlog, Rex from Vix Padilla. Leonora Ami, Bigi, Engino, M number 2. Dante Bells Channel from Ate Genesis are nice. Leonora Ami ng Bigi, CG, Engino. Ano na itamsak sa'yo from Bells Adventure? Bells Adventure, nag-grab na kasunod ka, Bells Adventure. Shirley, nag-drop ng bahay in Lantin. Tapos na daw sa'yo na PC ay kaibigan Lantin. Nasa alamanan ako ni Manoy Mukbang. Ni Manoy Mukbang from Arnel Annalie Victorino. Salamat, Rowena Tiranya. CGTV, nag-bigi-bigi. Rowena Dan. Sabi ni Bell's Adventure. Kimado, come on my friend, thumbs up dan sa premiere from Kimado. Lantin Dog. Hi po, Lantin Dikit from Bell's Adventure. Lantin Dog, bahay, sabi ni Noipi. Nakapindan from Mix Padilla. Kung yung magsaram, come on my premiere, like. Come on, in premiere, like. Thank you very much, my friend Kimado. Thank you for supporting to my channel, my friend. Bete, maligo muna ako kuya. Sige, ligo ka lang, Bell's Adventure, thank you po, from Ate Rowena Tiranya. Noipi TV Dan, sabi ni Len. Rex Padilla, Dan po sa bahay mo. From Bell's Adventure Channel. Kimado, Bigi. Next natin si Kimado, ha. Next spin. Kimado, you're the next spin. Next, Shirley. Shirley Pin, ha. Next, Ilongga. OTW din. Sabi ni Noipi, Ilongga TV nag-drop ng bahay and Ate Pet Emma. Noipi TV, tapos na daw kay Len. Kimado nag-drop ng bahay. Saan nakapin tayo sa nakapin? Tamsak ako nga pala, nakakalimutan ko mag-tamsak. Ay, tapos na pala ako, Ate Emma dito. Ate Rowena Tiranya, tapos na pala ako. Bells bahay, sabi ni Brex Padilla.
Marling Kadigoy, done for 3 minutes. Sabi ni Rodlin, happiness, hashtag, Genesis are nice. May galaw shoutout sa 5 viewers. Gugulo ko to, ano? Biglang buwaba, biglang tumataas. Marling Kadigoy, done for 3 minutes. Iwan na po ng bakas, guys. Sundan ko ang bakas from Ilongga TV. Bell's Adventure Channel, ang grab ng bahay. Linlin Dan from Noipik TV. Iwalan po ng bakas, guys. Sundan ko ang bakas from Ilongga TV. Bell's Adventure, Dan sa Premier. Oh, dating dikit po. From Lantin. Kikaibigan Lantin. Kimado ng grab ng bahay. Bench, thank you to stay from Bex. Thanks po. Stay connection. Connected pala. From Bell's Adventure Channel. Dan sa nakapin from Bricks Padilla. Dami kong kaibigan nandito. Ay, nanonood ba? Sabihin mo ba siya, isa-shoutout ko. Shoutout sa lahat ng kaibigan niya, na Bell's Adventure Channel na nanonood sa aking live stream. May galap shoutout sa inyo po dyan. Kung sino man po kayo, hindi ko po kayo may isa-isa. Pero, shoutout po, shoutout. May galap shoutout po sa inyo, salamat. Salamat sa panonood ng pangit na live stream ni host ni Maxam. Host, paayuda host. Baka may extra ka dyan. Salamat. Yatamad ako mag-i-ayuda ngayon, kaibigan Ilongga. Next time na lang, kaibigan Ilongga. Makipagdikitan ka muna. May live stream ka ba? Kaibigan Ilongga TV. Pag may live stream ka, sabihin mo kung anong oras para puntahan kita. May live stream ka ba? Anong kita ayudahan? Sakto si ulo ko. May live stream ka ba? Ilongga TV. Uwi kasi puyat. Iba doon nag-grab ng bahay, Native TV. Thumbs up down, Bell's Adventure, kung natira niya. Wala ho, si Puhon, ano yung Puhon? Ay, wala ka bang wala ka, hindi ka ba nag-LS? Next time na lang, ayuda. Tinatamad ako ngayon, sorry. Sorry, Ilongga ha. Huwag ka madadala, huwag ka magtatampo ha. May pangayuda ko dito kasi sakit ng ulo ko eh. Dalawang gabi na kasing puyat. Salamat po kaibigan. Host, salamat lagi. Na-impress ako sa speaking voice mo. Yan ba? Salamat naman, salamat. Nag-grab shoutout sa'yo, kaibigan Bell's Adventure Channel. Thank you for coming. Thank you sa support. Maybe hello po, Dan sa'yo, from Bell's Adventure Channel. Dan daw sa'yo, Maybe, si kaibigan Bell's Adventure. Madeline Taberdo, Biggie, Bell's Adventure Channel, OTW sa bahay mo, from Sir Lee. Salamat, Ruth Jean, from Len, Bells Dan, from Bricks Padilla. Ilongga TV, Dan Dikit na sa buko, and a container, from Lantin Vlogs. Tamsak Dan, Tusan Titiranya, for 3 minutes, nakaupo ang comment section. From Ruth Jean Happiness. Hosh, yung boses mo parang si Juliet Mukbang kahapon sa LS niya. Pareho ba? Eh? Pasap! Hello po, Idol Tining. Good noon po, from Rebecca Kapili. May galap shoutout. Dansa ng kapin po, from Bell's Adventure Channel. May galap shoutout kaibigan Rebecca Kapili. Lantin Dan, sabi ni Bricks Padilla. Maganda ba ang aking background view? Download kayo ng application na background application. Maraming magagandang view doon. Bricks Padilla, nag-grab ng bahay yan si Bell's Adventure. Wala tayo mo nakita kay ate, Rewina Taranya. Sino may bibing ko?
na sinabi ko kanina. Tapos na si Linlen. Diba na si kaibigan Shirley? Ay, Kimado pala yun, Kimado. Kimado pala. Arang Manoy from Arnil Anali Victorino. Rix, hi sa'yo from Bill's Adventure Channel. Saan yung tira niya? Doon sa premier mo. From Len Len. Kimado, you're in pin. Are you in pin, my friend Kimado? Mega love shoutout and good morning to you, my friend. From Indonesia. Saan dito rin niya? Doon po si premier mo, sabi ni Len Len. Naku-live yan. Naka-live yan eh, si Kimado. Naka-live ba to? Si Kimado? Wala ko si Kimado. Live niya pala yan. Gugulo ko na. Palo to. Paltan ko muna. Oh, naka-live na. Naka-live na pala. Buti sinabi mo kaibigan. Linlen. Kulon. Gimana yung mukbang with Harang Manoy from Arnil Victorino? Present Kata King, kahit busy from Kamay TV. Salamat kaibigan Kamay. Kahit busy, nakatuto ka pa rin. Sa dito rin niya, full pack lang sa premiere from Madeline Taberdo. Kimado, hi po. From Bell's Adventure Channel. The Chilles Vlog, nag-drop ng bahay and Shirley. Ang galing idol, okay, from Rebecca Kapili. Naka-live siya. Sumilip na ako. Bumay, naka-live. Kaya mo siya. Malagasan, marami. Kaya natin kasalanan yun. Pagka po nakatanying. Bawal, nagagalit si Mrs. Nagagalit, maingay daw ako. May topak. Rachel the Vlog, tamsakdan po. Salibay TV, nag-drop ng bahay. Rachel the Vlog, OTW sa bahay mo. Sabi ni Shirley. Salibay TV, tamsakdan po. From Bell's Adventure Channel. Tita Vlog, Biggie. Thank you, sis. With like and love from Rachel the Vlog. May PTV, nag-drop ng bahay. Okay na ako sa nakapin Manoy kagabi pa from my Manay Arnil Anali Victorino. May galaw shoutout sa 16 viewers. Salamat sa 50 thumbs up. Baka hindi pa kayo nakaka-thumbs up. Baka may mga saging pa kayo dyan nabubulok na. Pakidikit naman kay host. Ganun ba yun kuya? May gumawa din sa akin. Sales ko po. Kaya no, siya naman yung mga follow ni YouTube. Lagas pati ano niya. Lagas what's our, lagas ng banana. Buti yung sinabi ni kaibigan Lenlen. Kaya tinanggal ko sa pin. Pwede naman yan, kaso nalagasan ka nga lang. Bell's Adventure, nag-drop ng bahay ang kamay. Naipihilo sa iyo from Bell's Adventure Channel. Arnil Anal Victorino, nag-drop ng bahay. May galap shoutout sa inyong lahat. Kamay TV, dan sa iyo. Sa bahay mo, sabi ni Bell's Adventure. Nakapindan from Rex Padilla. Ruiz TV Vlog, dan digit ako, sabi ni Lantin. Elongga TV, dan sa pagbabalat mo ng buko kapatid, balikan ko na lang yung bakas ko. Salamat po. From Madeline Taberdo. Ruiz Vlog, dan thumbs up. Dikit kalimbang, pasukli po. Nang Bing, thank you. From Ate Ruin at Tiranya. Tigit lang kayo, Dick. Balikan ko kayo mamaya. Busy lang sa work from Kamay TV.
Mega love shoutout ho sa lahat from Just for Fun Vlog. Richard the Vlog, dan sa Ligo Challenge mo. Sabi niya, Len. Salamat po ng marami sa bumalik ko. Hintay po ng balik ko sa akin. Kuya, nalagas wala lagas pa sa kanya. Kasi nung natapos ko LS ko, lahat ng dumikit sa akin nung time na yun, lagas lahat. From Richelda's Vlog. Ganun ba? Kaya mo yung mga lagas na yun? Sa nitira niya, for 7 minutes po, tinapos ko pong video mo for Mother Road Gain Happiness. Pero sa Adventure Channel, nag-craft ng bahay. Just for fun. May moderator ka na, kaibigan Just for Fun Vlogs. Showbeam nag-craft ng bahay. Manoy, lagyan mo ng kumot, Manoy. O, meron na. O, spapin din, root din ha. O nga, sige, ipin ko. Routine bahay mo. Marlene Dan from Bricks Padilla. Showbeam Dan po from Bell's Adventure. Richelda's Vlog. Linlen, pawait ng balik ko po ha. Mamaya po. Lanti nag-drop ng bahay. Salamat kapatid. Sir, nakapi naman tayo kaya kaibigan Lanti. Richard the Blast, dan dikit ako, all sa'yo from Shirley. Ilongga TV, thumbs up dikit kalimbang, ha, kaibigan, just for fun. From Arnel Annalie Victorino. Bell's Adventure and just for fun lang ng drop ng bahay and Shirley. Ilongga TV, hi po, dan sa'yo, from Bell's Adventure Channel. Bricks Padilla. Nag-drop ng bahay just for fun. Dan po sa bahay mo. From Bell's Adventure. Shirley, nagbigibigay yung Juliet Iratory. Parang host. From Ate Juliet. Magdikitan. Oh, bakit? Pinantang ko na to ah. Ay, nawalan pala ng ano. Tanga ko talaga. Sorry, kaibigan Lantin. Ikalaw shoutout ng vlog, kapatid, from Just for Fun Vlog. Sa mga damit sa akin, saglit lang po. Iba ang gagamitin kong CP. Salamat po, from Richelda's Vlog. Yung little decorative, bigi-bigi. Yes po, kaibigan Just from Arnel Annalie Victorino. Yung little decorative, nagbigi-bigi. Showbeam Dan sa premiere mo from Len. Ikalab shoutout sa 17 viewers. Ikalab ko, inom. Sige, magdikitan lang po, magdikitan.
Ay ko. Patulog sir kapatid ng vlogs. Nakita ko lang LS ni kapatid ni Maxam. Salamat naman, salamat. Ruiz Bland dan Supli. Dikit lang kayo mamaya Supli from Kamay TV. Busy lang sa work, dami order. Amay Dan po sa Universal Venture Channel. Danilonga TV for 3 minutes. Pwede kita magkakaibigan lang ng vlogs. Health is wealth, vlog. Hello sir, Tom's Love, number 52 from Team Jesus of God's Home, Daily Food. Dalawa po kaming nakatambay sa iyo, sir. Sabi ni Tita Bex, hanggang mag-end, ang LS mo, silent lang muna. Si Daily, thank you. Salamat kaibigan, health is wealth, vlog. May jacket ka na, may moderator ka na, kaibigan. Kamay TV, may galaw shoutout from Lantim. Sa lahat ng nabigit sa akin, nag-iwan naman ko ng bakas. Bigilang bakas, kaya madali ko kayo dikitan. Na-wait na lang po at maalis muna ako. Papakain ko mga anak ko. Salamat po. Thank you, kuya. Balik ako sa iyo maya. Sige, pakain mo yung mga anak mo. Mga importante mo nang dapat gawin. Okay lang ako nito, okay lang. Shirley, dikit. Dikit ko na sa ito from Len. Watching ads po. From Health is Wealth Vlog. Ito. Ako ng manobela. May premiere po ako. Oy, baba nga. Ito na ba yun? Kaibigan Bell, sige. Sunod kita kay Lantin. Matulog na ako, host. Balikan ko na lang bukas. Didikit sa akin. 10 PM live to sa Canada. Bye kapatid. Dong Vlogs. Thanks, host. Sige. Kaibigan, just for fun. Salamat. Salamat sa pagpunta sa aking live stream. Bakas lang po kayo kay Just for Fun. Babalikan po kayo niyan. Yan po, nagbabasa ng bahay. Kamay, dan sa'yo, huwag mo na balikan. From Len. Thumbs up dan, host. Padaan mo na. May work pa. Sabi ni Ate May Calviama. Thumbs up dan, host. Napadaan mo na ako. Yes po kaibigan, from Arnel Anale Victorino. Bell's Adventure Channel. Balikan kita tomorrow, sabi ni Just for Fun. Tamsak Lantin. Vlog pang 115, sabi ni Kamay. Just for Fun, thank you, sabi ni Bell's Adventure. Nagdarap siya daw natin Regina Villarmina TV Channel. Lantin Vlog. For 3 minutes pa, sabi na Genesis. Just Fun for Vlog, Biggie. Magdikitan. Wait lang ng kalas ko. Regina TV, dan po sa bahay mo, sabi ni Bell's Adventure Channel. Bakit ganyan boses mo, from Regina Villarmino? Naipit. Naipit at Regina yung boses ko, naipit. Like 54 kaibigan, shoutout po from Johnny TV Vlog. Mega love shoutout kaibigan, Johnny TV Vlog. Yan, palipad pa si kaibigan Igan Mariado pa. Ganda pa ng sticker, oh.
Salamat. Igan Maria Duca. Salamat sa $1.1. 1.1 yan. O, si Tugo ang maliit na bahay ko from Rodkin Happiness. Sige, kasunod ka, Ate Rodkin Happiness. Thank you ulit, Igan ha, Igan. Thank you ulit sa pakulay mong light blue. At napakaganda mong sticker. Sally TV, OTW na sa bahay mo, sabi ni Shirley. Dan kay Just for Fun. Sabi ni Lenlen. Rodkin Happiness, Dan sa bahay mo. Sabi ni Belsa Adventure. Welcome, Igan, from Maria Duca. Marami na akong napagkakautangan ah. Marami na akong mga nakakautangan na ano ah. Good morning, Idol. Haba ng harang before makapasok sa bahay mo from Film Channel. Maria Duca, Bigi. Bilang ko na yung mga pinagkakautangan ko ng palipad ah. Wala pa tayong sahod kasi. Dikitan sa nakapin po tayo kay Bell's Adventure Premiere. Sunod natin si Rodkin Happiness. Si Shirley pala, Shirley muna. Ay, thank you Lord. Jenny TV, hi sa'yo. Hi po sa'yo, Dan, sa bahay mo, sabi ni Bell's Adventure Channel. Kahit tayo saging, oh. Talagasin ko yung isang saging. Nasa harang pa ako, Idol, from Hunter TV. Nadigyan ko na lahat, host. Sabi na Dinis Ernais. Yun, thank you din ka naman. Balikan niyo naman po si Dinis Ernais. Nabalikan daw po kayo lahat. Pakibalikan lang. Ikaw pala ang kumakain ng banana, Idol. O, isa lang naman, isa lang. Isa lang linagas ko sa inyo, ha. Baka magaling kayo, isa lang linagas ko, isa. Kabay TV, nagbigi-bigi sa Lubi TV, dan dikit na siyo, sabi ni Shirley. Dalawang banana sa nakapin Manoy from Arnel Anal Victorino. Haha. Balta ko mamaya ito sa akin. Ikalab sa top, Nugi Hunter, kumusta naman dyan from Dinis Ernais? Shirley, nag-drop ng bahay. Bel, dan po sa'yo, sabi ni Arnel Anal Victorino. Okay lang po, Idol, from Nugiander TV. Okay lang yan, dapat kumain talaga pag gutom. Hindi madali magsalita from Bell's Adventure Channel. O, isang sakin lang naman. Di nakababa ng bahay, busy, sabi ni Kamay. Isa lang, madali lang naman magbaba ng bahay, kaya kaibigan Kamay TV ah. Full pack sa nakapin, sabi ni Ito Regina. Paghatag banana, Idol. Ano yung paghatag? Ano yung paghatag? Colin Channel, ano yung paghatag sa Tagalog? Arnelan ni Victorino, bigi-bigi. Harang from Gina Villarmeri Vlog. Showbin. Bell on the way from Showbin. Morning host, thumbs up from Agamir Whitey. Salamat and good morning. Jaya Rivi Vlog, nag-drop na bahay. Dylan Dilatory, nagbigibig. Ilan din vlogs. Nag-drop na bahay. Dylan Dilatory. Bigi-bigi si kaibigan Shirley. Tapos na kayo siya nakapin? Tapos na. Si ano naman, si Shirley. Yan. Sa nakapin tayo. Yung mga di pa nakakalikit. Salamat ulit ha, kaibigan Maria Duca, Igan, salamat. Nasa harang, Pamanoy, from Arnel Anali Victorino. Judith Dilatory, nag-drop ng bahay, and then Lynn. Inland T, nag-drop ng bahay. Shirley from
from Saldi Boy. Shirley at Juliet, nagbigi-bigi. Shout out, shout out, shout out. Was out, was out, was out. Ipaglaban ang pagmamahal. Ipaglaban ni Ate Juliet Mukbang. Sana all. Sana all may mukbang ng saging, Ate Juliet. Salamat po, Sir D. From Saldi Boy TV. Juliet will do that already. Mega love shout out daw, sabi ni Shirley. Dati nadikit sa nakapin from Pelen Channel. Inangat si Pelen Channel. Yung mga bahay na to. Say kasi ulo. Puyat po kasi, puyat. Salamat ulit dito kaibigan Igan Reduca. Salamat ulit yan, salamat. Kaya dinilit kahit walang B8. Ang tining ng boses, abot Manila. Hindi lang Manila ang abot ng boses yan. Abot pa ng, yung okay sinasabi namin. Abot pang Japan yan. Abot pang Japan at saka Korea. Unggoy. Unggoy na sabi natin, Dino. Dating dikit na po ako sa Nakapin Idol from Nogiandra TV. Dom Vlogs, done to you. For 3 minutes po, sabi ni Rotkin Happiness. Panghatag is pamigay naman. Ano ba yung panghatag? Oh, ito ba yung saging? Yung panghatag? Dan po stop Shirley, sabi ni Iterina niya. Dito ako sa bahay mo, Shirley, oh. Dan po stop Shirley, naniniba ako sa iyo? From Lenlen? Naniniba ba yung boses? Iba na yung ganito kasi pag nung wala akong ganito, talagang sumisigaw ako sa pagsalita. Wow, sarap yan, Manoy. Kaya di ka nalalagasan. Oo nga Yung may lagas pa rin. For the second time, around 36 minutes na po ako sa inyo. From ating Genesis. Johnny TV Vlog, nag-drop ng bahay. Thank you, from Shirley. Dikit na yan, dikit na. Madeline Taberto, bigi-bigi. 2 hours lang po ako, 2 hours. Bakit talaga ng ulo ko? Yung boses mo parang 10 years old lang. Oo nga Maganda nga yung ganito para bumata si House. 10 years old pero 60 years old na si House. 60 years old. Good morning, sis. Good morning, sir, from Tacloban. From Lay Alicabo. May ganap siya natin kaibigan Ray Alicabo, Ito yung supporters ko na Supporter ni Master Chito Loto. Salamat kaibigan, salamat sa suporta mo. Kahit hindi ako nakakapagbigay ng number sa inyo, talagang nakasupport pa rin kayo sa akin. Salamat kay Master Chito Loto. Lahat po palang dumikit sa akin na supporter ni Master Chito Loto. Naka-shoutout po kayo dun sa premier ko, pero wala yung pangalan mo. Pero linahat ko na. Yung lahat po na nag-subscribe sa akin na may 800. Sinoutout ko na po lahat nun. Linahat ko na, sabi ko shoutout sa inyong lahat. Kaya salamat ulit, Ray Alicabo, okay lang yun. Di ba, sinabi ko naman sa'yo,
Magbigay ka dyan. Magbigay ka dyan pa rin kami. Oo nga eh, salamat naman, salamat. God bless sa'yo, kaibigan. Sana more blessing pang dumating sa'yo. Marami pa sana mapanalunan kay Master Chito. Ini Sir Nai, salamat po, sabi ni Shirley. Dan Tudong Vlogs, for 2 minutes from Ate Genesis. Shirley, bigi-bigi. Lantin TV, tamsag na po sa at Sara na papaya. Dating dikit po, from Saliboy TV. Bye po, sabi ni Arnil, Anneli Victorino. Walang alam po, Sir D, stay connected po, sabi ni Ate Genesis, nice. Ang pangit boses, di ko maintindihan. Di mo ba maintindihan, Ate Regina? Okay nga yun. Linaw-linaw nga eh. Thank you. Thank you. Thank you very much. Thank you. Thank you. Ganda nga ng boses eh. Sige, kaibigan Rene ka po. Salamat ulit. Thank you, thank you. Ingat lagi, kaibigan Rene ka po. Ayaw ko niyan. O, sinong taas ng kamay kung sino yung ayaw ng ganitong boses? Titingnan natin kung ilan. Kung sino yung lamang, ilipat natin ang ibang boses. Pag lamang yung pangit yung ganitong boses, papalitan natin. Pero pag mas marami yung may ganitong boses, ganito lang tayo. Gusto ko original na voice. Ate Regina, hello. Tita, hello from Ate Regina. Regina, tambay ako sa iyo kagabi ah. Nagtambay daw si Manay Dong, pero walang sukulit. Dapat daw pag nakatambay kami ni Manay Dong, laging may sukulit. Buti si Ate Juliet eh. Kahit walang sukulit yan, makulit na yan. Kaya kahit binibigyan ng sukulit, meron ng makulit. Napatawa tuloy si Ate Regina. Mamas ko po ka, Tonying. Banan na lang papasko mo sa akin na dito lang ako nakikinig habang nagawa ko from Kamay TV. Tama, madilim. Di ko makita. Alin ang madilim? Alin ang madilim, Anoy? Nakakatamad daw. Alin na nakakatamad? Kaibigan Tita Vlog, alin ba yung nakakatamad? Lenlen. Yan, taon-tawa tuloy si Lenlen. Yeah? Baliw, premier na ni Sis Juliet. Pinahirapan sarili niya. Hirap na na, from Ate Regina. Ay, may premier na ba si Ate Juliet? Sorry, hindi ako nakapunta. Thank you! Nakamute lang ako kasi back to work. Sige, okay lang. Parent channel, nag-drop ng bahay. Tingin ko natin si parent channel. Yung live ni Regina kagabi bro, yung live. Baka brown out. Wala ako eh, wala. Brown out yun. Pamigay ng banana house. Ayun, nakapin ka na, nakapin. Bakit di kita naman si parent channel? Salamat sa kulay blue, Ate Genesis Nice. May pakulay blue na naman, 25 pesos. Pambili ng pambili ng pandesal sa kape. Yan, tapos na Shirley. Salamat po ulit, Ate Genesis ha. Natawa talaga ako sa boses mo, from Lenlen. Nag-guess ako, dini ako, kaibigan. Singing sila.
Ay, ganun ba? Janet TV Vlog. Pilin channel, oh. Idikit ko siya ito. Pilin channel. Ayun, oh, namumula pa. Oh, silent ako kagabi. Ay, silent pala yun, kaya madilim. May pakulay from Len. Oo nga eh. Nagpakulay na naman si Ate Genesis. At saka si Maredo pa, nagpakulay din. Si Maredo pa. Kulay light blue. Kaya Ate Genesis naman, royal blue. Salamat. Ate Genesis, with love and care emoticon. Love daw ako ni Ate Genesis eh. May piling channel tayo. Ate piling channel na, baking my delicious carrots cake with all this version to bake. Sa Alibay TV, nagbigi-bigi. Ay, nag-drop pala ng bahay. Make more time. Can you feel it? Can you feel it? Sa Alibay, dahil sa bahay mo, sabi ni Bell sa adventure. Mega love shoutout sa 15 viewers. Salamat sa 56 thumbs up. 2 hours lang po. Pahinga muna ako. Nantok talaga ako. 2 gabi na kasi akong puyat. Salamat idol host from Philin Channel. Yan, maminwit ka na lang muna dyan. Philin Channel, thumbs up dan. Arang thumbs up sa nakamin, dating dikit, sarap ng itlog manoy. From Manny Arnel Anala Victorino. Sa Alibay TV, ginalaw mo ako sa bahay mo for 3 minutes po from Road and Happiness. Philin Channel, dan sa'yo, sabi ni Len. Harang manoy from Arnel Anale Victorino. #dongvlog. Shirley, thumbs up. Thank you pala. From Paul Philin Channel. Thank you daw, kaibigan Shirley. Sunod ko pala si sunod natin si Routine Happiness. OTW the Philin Channel, sabi ni Routine Happiness. Mega love shoutout, Ate Lani Soriano. Katunying, bumata ka lalo sa boses mo at sa gupit mo. Asa na yung gumipit sa'yo? Andyan pa ba? Wala na. Ano lang yun? Tawag? Uncall lang yan. Uncall. Ayan mo, puntahin dyan. Kaibigan ka, Mike. Dan sa nakapin, sabi ni Bell's Adventure Channel. Ayan yung puwip. Puwip! Puwip! Can you? Make more time. Zile. Dan Philin Channel, galing mo pala mag-bake. Host, nanonood lang ako. Pero di ko marinig kasi naka-silent ako. Work. Pero tuloy-tuloy pa rin, suporta at dikitan sa mga bisita mo. Salamat naman kaibigan Bells Adventure. Bells, dalaw po ako sa iyo. Full pack, no host from Main Regina B TV channel. Salamat at Regina sa sukulay. Salamat. May moderator ka na? Jude Vlogs, nag-drop na ba? Host, excuse muna ako. Kain lang. Bawal. Sipi sa lamisa from Shirley. Sige, kaibigan Shirley. May jacket na yan. Ate Regina Villamino. Automatic yan kay Willie Villamin. Bigyan ng jacket yan. Sabi ni Willie Villamin.
Bells Adventure and Main Regina BTV channel, nag-rap ng bahay. Saliboy TV, dyan sa bahay mo. Sabi ni Len, pabalik daw. Host, 5 premier ko, patamsak host. Sige, pababa. Main Regina BTV, tamsak din sa bahay mo. Sabi ni Bells Adventure. Sipag na ito ni Bells Adventure, mga isda. May grab shoutout po sa ano? May grab shout sa 15 viewers. Yan, ano na yan? Totoong boses na yan. Kaya naman kay Ate Regina. May Regina, dyan sa premiere mo. Saan open membership mo? Saan open membership mo? Wala pang open yan ng membership. Niloko ko lang yun. Then, to fill in channel for 5 minutes, sabi ni Ate Ruth in Happiness. Baba ng bahay Ate Ruth in Happiness, para ipin ko. Nahulog ko. Yan, sakit tanga ko. Yun. Yan, sakit tenga ko. Good dun po sa lahat, sabi ni LD Kim. Nasaan yung bahay mga Ruth Jean? Ruth Jean Happiness, pababa ng bahay. Baba pa na ba Ate Ruth Jean Happiness? May galap at 17 viewers. Baba po Ate Ruth Jean ng bahay. Dito mo sa premiere. Dan po to Pelin channel for 4 minutes, sabi ni Ruth Jean. Nantok na ako. Julie Theodore, nagbigdagdap ng bahay, and Janet Vlog. Yan muna tayo, premiere po ni Ate Regina Villarmino. 2 hours lang po ako, alas 21 minutes. Nantok na ako. Last 21 minutes po tayo. Nantok na ako, 2 gabi na kasi akong puyat. Masakit sa ulo, masakit. Harang from Main Regina BTV channel. Lani Soriano, bigi-bigi si Ate Lani Soriano. Harang po host from Len. Jude Vlog, Dan Pasukli. Pasukli daw si kaibigan, Len. Sarap ng kain ni Ate, Kelly channel. Ito sa mukbang yata ito ng tinapay. Parang nawala si Kimado. Mahilis yun, mahilis. Tulog na os. Na. Okay, mag-out na ako. Last 20 minutes. Sakit sa ulo. Kailangan na talaga pang itulog.
May club shoutout sa 19 viewers. Linlin, hi po, sabi ni Bill's Adventure. Saldi Boy, hello, sa'yo. Sa premier po tayo, Regina, katamsak naman. Ayan, normal na boses mo, host, from Linlin. Oo nga. Naiinis si ata na, Regina, kaya pinatag ko. Linlin, wait lang po ha, ikaw na, isusunod ko. Salamat, sabi ni Saldi Boy. Join na TV Vlog. Nano ko ni Pelin Channel. Ate Julie Dilatori nag-drop ng bahay. LD Kim Dan. Nasa harang pamanay. Sabi naman ni Arnel Anthony Victorino. Kamike TV nag-drop ng bahay. Andiyan na po bahay ko, host. O, sige, sige. Sunod kita dyan sa nakapin. Jude Bible from LD Kim. Bell's Adventure Channel. Nag-drop. Napin na ba kita Bell's Adventure? Ito nga pala, no? Si Ate Rutgin muna, Rutgin Happiness. Kaibigan, dyan TV Vlog, Dan, sabi ni Madeline Taberto. LD Game, nag-drop ng bahay, Pauline Channel. Pauline Channel, Dan video for 8 minutes, sabi ni Ate Rutgin Happiness. Harang, sabi ni Ate Jin, KRTV. Sa nakapin po tayo sa nakapin, tapos si Ate Rutgin Happiness kasunod So nakapin ko, salamat po sa 16 viewers, 18 viewers, 19, tumataas LDK Milo dan sa'yo, sa bahay mo, sabi ni Bell's Adventure Channel. Ma'am, Minregine, Dan, pero hindi ko marinig ang boses, sabi ni Jude Vlogs. LDK Milo, Dan sa bahay mo. Sabi ni Bell's Adventure Channel. Ma'am, Regina. Dan, pero hindi ko marinig ang boses. Bell, bahay ko, sabi ni LD Kim. Tatlo bahay ko. Tatlo daw bahay natin, Regina. Dumalaw ko sa bahay ko. Dumalaw po ako sa bahay mo. Regina TV Vlog, sabi natin, Genius Nice. Good morning, Kuya, from Berlot Gaming Disciple. Pang 60 thumbs up. Salamat, salamat, kaibigan Berlot. Salamat, salamat. 17 minutes to go. Talagang pipikit na yung mata ko. Ma'am Regina Villarno TV Channel, walang boses ang video, sabi ni Jude Vlogs. Berlot Gaming, hi sa'yo, sabi ni Bell's Adventure. Tapos na kayo sa nakapin? Ito naman si Rutgin Happiness. Rutgin, saan ba yun? Ano ba yan? Yan, sinakapin tayo, sinakapin kay Ate Rutgin Happiness. Berlot Gaming nag-drop ng bahay. Berlot Gaming, hi sa'yo, sabi ni Bell's Adventure. Ma'am Regina TV Channel, walang boses ang video. Jingar TV nag-drop ng bahay, paayuda po. Regina TV Channel, sabi ni Rutgin Happiness. Pilonggong, nag-drop ng bahay. Kaya ano pa rin yan? Kay Ate Villarmino TV Channel. Rutgin Damsakdan, dating digits po sa'yo, sabi ni Saldi Boy TV. Jude Vlogs, Bell's Adventure, Ate Rowena Tiranya. Ay, nag-drop ng bahay si Jude Vlogs at si Bell's Adventure. Hashtag Rutgin Happiness, Dan Tamsak, Digit Kalimbang, sabi ni Ate Rowena Tiranya. Rutgin, Dan po sa'yo, sabi ni Bell's Adventure. Dan sa nakapin house, sabi ni Bell's Adventure Channel. May galab shoutout sa 18 viewers. Antok na ako. LD Game, Dan Pulpak, sabi ni Ate Jen KRTV.
Marlene Tamsakdan sa premier mo. Dating dikit ko sa'yo. Salamat, sabi ni Saldi Boy TV. Mayarang si Rodjin. Sabi ni Lenlen. Johnny TV Vlog nag-grab ng bahay. And Bell's Adventure Channel. Sino pa may live? Para lumipat sa live, sino pa may live ngayon? Mag-live na naman ni Dong. Sino pa may live ngayon? Sino po may live ngayon? Pakisayo kung sino may live para ilipat ko yung aking live stream. Oo nga, in-skip ko na. Ako. May live ka ba, Tema? Para lumipat sa'yo, lumipat. Walang sakit ulo ko, sakit ulo ko. Premier lang po kami, mamaya. Ang sarap maligo. Diyan sa nakapin, dalawa agad. Sa mga barya Manoy, mamaya pa kuya, mamaya pa ba? May live ba? Welcome po Lenlen, sabi ni Saldi Boy. Sino po may live? Sino may live para ilipat ko? Para ipin ko yung live. On the road, Lenlen. Nasa harang pa, sabi ni Manny Arnel Anali Victorino. Johnny TV Vlog, dati na dikit Saldi. Sabi ni Pelen Channel. Last 11 minutes, 11 minutes. Mag-live ka nga man Dong. Para lumipat sa'yo itong mga viewers. Para doon kayo magdikitan sa lilipatan na live. Hindi ko na kaya, inaantok na talaga ako. Sorry mga kaibigan. Babagsak na yung ulo ko. May live ka ate dyan kay RTV? Dan to Regina BTV channel, for 5 minutes, sabi ni ate Regina. Tulog ka muna kaibigan to niya, oo nga. Ay kabayan LD, sabi ni Arnel Anal Victory. Coffee Beam, dating dikit, Len, tamsak na kapatid. Coffee Beam, nag-rap ng bahay si Coffee Beam. Dan sa nakapin, sabi ni Phil Hong Kong, Johnny TV Vlog nag-drop ng bahay ko. Sinong may live para lumipat sa magla-live? Para doon kayo magdikitan kung sakali. Okay lang po kuya, inom pagamot po. Dolphinal. Di ako maka-live, gising pa anak ko. Wala rin ako pang jacket, pakaibigan tunying. Kumusta ang pakiramdam mo kuya kahit kain ka muna. O kumain na ako. Kumain na ako, ayos na. Mag-live ako sa Sunday Tiranya Channel 1 at 1 p.m. Ngayon natin, walang mga kapatid from Coffee Beam. Ngayon natin, at Rowena, para ilipat ko, ipin ko. Para doon sila maglipat sa'yo, para doon kayo magdikitan. Noted po ba? Noted? Ipipin ko yung ni Ate Rowena Tiranya para doon kayo magdikitan sa kanila. Sa bahay ni Ate Regina. Nag-love shoutout sa 20 viewers. Walang mga kapatid. Last 9 minutes.
Okay po, pahinga ka muna. Pahinga po muna. Kayo, oo nga, papahinga muna ako. Ako hindi rin kasi dito lang gamit ko, mabilis ma-overload at wala rin ako pang jacket. Yan, sir, tira nyo na lang. Nabagsak na ulo ko sa santok. Tamsa kay kabayan, LD, dating dikit na, sabi ni Manny Arnel Anala Victorino. OTW, Gin PRTV. Last 7 minutes, 7 minutes. Salamat sa pagpunta niyo mga kaibigan sa 18 viewers, sa 18 na nandito. Salamat, salamat. LD Kim, nag-BGBI, nag-drop ng bayad, saka si Manay Arnel Anali Victorino. Salamat po sa 62 thumbs up. Gin Care TV. Padikitan po si Ate Genesis. Sabi ni Ruth Jean. O sa kanya din yan, pakidikit naman. GBC Harang. Dahil sa nakapin pasukli, sabi ni Breed Me. Breed Me nag-drop ng bahay. Good morning host, thumbs up dan from GBC Vlog. Itulog mo na muna yan kuya, halatang wala ka sa kondisyon. Inantok na talaga ako. Matatapos na 6 minutes. Last 6 minutes. Pares pala tayo kuya, nasakit ang ulo, lalo na kung malipasan ako ng kain. Sobrang sakit ng ulo ko, kaya nga umalis ako doon sa Globe. Kasi gutom lang, inaabot ko doon. Walang kwenta yun. Nagtrabaho din ako dyan sa Globe na yan. Kukonek. Isang araw lang akong pumasok. Gin Kia TV, Dan, 4 minutes, sabi ni Rotin Happiness. Hello po, from AG Tropa. Lenlen, Bigi-Bigi, LDK, nag-drop ng bahay. Gin Kia TV, nag-drop ng bahay. May love shout out to all from AG Tropa. Shout out sa 20 viewers. May love shout out sa inyo mga kaibigan. Gabi na dyan, idol. Hindi, alas 12 pa lang, tanghali. 12:20. May love shout out sa 22 viewers. Dikitan po, dikitan. Baka naman ayuda ho, si from EG Tropa. Mukhang gabi na, para maganda bago. Sa harang pamanoy. Kaya nga po kuya, gabi na kasi ang bigay ng allowance pa sa amin. Tubangan na ba EG Tropa? O isang ayuda EG Tropa, isa ho. Ibaba mo yung may video, kaibigan ng Tropa. Ito, yung voters registration. Ito yung ibaba mo, yung voters registration. Palitan mo yung binaba mong ano. Palitan mo yung binaba mong link. Panoorin ko lang, AG Tropa. Ikaw ba to, AG?
Ganda naman. Thank you, host from IG Tropa. May pangayuda ba ako kaso mag-end na ako? Last 3 minutes. Brad Bahay po. From LD Kim. Brad me, nag-drop ng bahay. Ay, ko pala ito, IG. OTW, Brad me. Len, yun, nawala na ng ano sila. Nawala na ng internet. Last 2 minutes. May bagas po ako sa inyo din kay RTV Nisis at root din po yan. Brad me, Dan Pulpak. Sino bang loading? Ako o kayo? Humina na. Humina na ang alin. EG Tropa, dan sa'yo, pasukli. Naputol na yata. OTW Jen. Good morning, host. Tunying from Last Break Last. OTW Berlot, sabi ni. Opo, papahinga na ako, pahinga na. Last 1 minute, isakto ko lang 2 oras. Sa Sabado na lang po ulit, Sabado. Stay safe and God bless you always. Pahinga na kuya. Oo, papahinga na ako. Tutulog na ako. Brad Tony, daan po sa'yo, sabi ni Manay Arnel. Belsan Beb. Last break last. Tamang sakdan sa bahay niyo po. Mag-end na po ako, mag-end. Salamat po sa inyo lahat, di ko na po isa-isahin. Sa Sabado na lang po ulit, Sabado. May galap sabi po sa inyo lahat, Manidong, Bells Adventure, AG Tropa, LD Kim, at Emma, Berlot, last break lang kay RTV ha, at Sir Nice, Saldi Boy, salamat. Ate Maganda Bag, salamat. At GC, salamat po ha. Saldi Boy, Ginger TV, Coffee Beam, Igan. At Emma, salamat. Berlot din sa'yo. Thank you, Os. Okay, salamat po, Ate Rodjen. Sige, Os, pahinga ka na, salamat din. Oo nga, pahinga na muna ako. Pagaling po, opo, thank you po, thank you. Harang again. Kaibigan Berlot, mag-end na ako, kaibigan Berlot. Kung sino may sa inyo, pakilipat na lang doon. Thank you, Os, ng marami. Welcome, salamat din. Kaibigan Bells Adventure.
Sige po, bye-bye po mga kaibigan sa 14 viewers na may iwanan. Sorry. Thank you very much. Ejitro pa, Dan Pulpak. Ejitro pa, dikit dan po sa Binibelis Adventure. Salamat po sa Sabado. Full energy na tayo sa Sabado, full energy. Balik enerhiya tayo sa Sabado. Saka na ako mag-aayuda sa Sabado. Thumbs up the nose. May love shoutouts from Marges TV. Salamat sa 70 thumbs up. May nakaabot sa thumbs up. 70. Bye-bye po. Sige, salamat. Okay, salamat din po. Pahinga na po kayo. Sabi natin din. Bye-bye. Thank you very much po. Salamat po sa 2 hours na nagkakasama tayo. Sa supportan nyo. Maraming salamat. Dahil lang po sa lunch time. Bye-bye po. Bye-bye. Thank you. And God bless us all, everyone.